Alam ko pong kayo naman po lahat ay manunood. Sold out na nga eh. Ang gusto ko lang po, i-request sa inyo, sana po, yung mga kaibigan natin sa ibang lugar, sa ibang probinsya, ikayatin niyo po na manood ng pelikulang Made in Malacanang sapagkat karapatan po nilang panoorin ang katotohanan na matagal na pong naitago. 36 na taon na naitago. Karapatan po ng bawat Pilipino mapanood po ang Made in Malacanang. Sabihin niyo po sa kanila yan. At sabihin niyo rin sa kanila, matagal na pong gustong makapartner ni Cesar Montano si Rupa dahil gusto niya lang at least love scene si Rupa. Pero nung binigay po yung pagkakataon, paano na makaka-love scene? Yan nakita ang pagkahaba-haba palagi ng damit. Wala po. Si Madam kasi hindi nagme-mini skirt, di ba? Guys, may mga bata. Ang dali na kasama sa buhay yun eh. Paano dumami yung mga anak nila? Ganyan palagi suot ni Madam. Oy, alam mo, kaibigan ko si Sunshine Cruz, ha? Baka patayin ako doon. Hindi ko kinakaya. Sunshine, My only sunshine.